Yan nga guys, bumili ulit tayo ng USB OTG. Yan. OTG connector. Para magamit natin yung USB natin sa ating phone. Sige. Micro plus Type-C. Ang galing pala nito ba? Dalawa pala yung ano niya. 2-in-1 no? Open natin. Yun guys ha. Meron siyang lalagyan. Ang galing. At yun na nga guys, kulay gold siya. Ang galing mo. Ito, dito may sasaksak yung USB. Tapos ito, Type-C yata. Ito Type-C. Tapos ito yung sa ibang ano naman. Ito yung Type-C pala. Yan na. Type-C. Tapos ito yung sa USB. Kukonek mo dyan yung USB. Tapos meron naman siya dito. Yan sa other na connection. Other type. Yan. Okay na.